refreshing all day and night. Nagbibigay moisturizer, coolness effect. Kumuha lamang ako ng pinakapipino. Dito nga po sa pinakapipino, mag-slice lamang ng 3 piraso, kadkadin natin parang ganito po sa aking pinakita. At isama na rin po ang pinakabalat. At pagkatapos, kumuha ako ng rice flour. Maglagay lamang ako dito ng 1 teaspoon po. At idirekta lamang ilagay doon mismo sa kinadkad na pipino. Pagkalagay-lagay ko nito, kumuha pa po ako ng sangkap na kakailanganin, ang cornstarch po. 1 teaspoon din po ang aking inilagay. At dito nga po sa mga pinagsama-sama natin, halu-haluin natin itong mabuti. Napakaganda ng tamang texture at napakaganda ng effect nito, coolness effect lalo sa ating paggamit. At sa paghalo-halo ko nga po, heto na po ang pinakatamang texture niya. Napakaganda nito, lalo na rin yung effect nito para sa ating balat. Kahit pa pang araw-araw nating gamitin ay napakaigi nito para sa ating kutis. Dahil ang cucumber o pipino kasama ng rice flour at yung cornstarch, napakaganda imas nito lalo sa ating kutis na tumutulong magbigay hydration, brightening at smoothing. Sobrang ganda ng tamang texture at napakalamig nito lalo na pag in-apply sa ating balat. Napakaganda ng pinaka-benefits nito dahil naglalaman na rin siya ng antioxidant. At nagbibigay exfoliate lalo sa ating kutis, brightening at ang kagandahan nito, tumutulong siyang sumipsip lalo na rin sa pagka-oily ng ating mga kutis. Kasama na ang cornstarch na tumutulong ito lalo na rin sa pagka-dryness ng ating mga balat. Kasama na rin ang vitamin C na nagbibigay ganda, malusog sa kutis. Sa paggamit at pag-apply nito, idirekta lang nating imas sa ating muka, pwedeng-pwede hanggang liig. At i-relax natin, dahan-dahan natin tong i-massage at napakalambot ng resulta. At dito nga po sa pinaka-face pack cream, napakaigi nito dahil tumutulong siyang magbigay moisture, tumutulong mag-exfoliate, all natural. Na nagbibigay brightening, napaka-glow sa kutis na nagbibigay malusog. Dahil pinapanatilihin itong hydration, lalo na rin nagbibigay moisture, lalo sa ating kutis na maiiwasan ang pagkaroon ng dryness. All skin type ay pwedeng gumamit po nito pang araw-araw na rin. Pagkamas nga nito, ibabad lamang ito ng 20 to 30 minutes. Nagbibigay ng hydration sa kutis dahil na rin ang pipino, napakayaman nito sa tubig. Nagbibigay ng malambot, makinis lalo na rin sa ating mga balat. Thanks for watching guys! Bye!